Magandang umaga po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Mabuti rin. Sinasabi ko ito last year din. Kayo ang mga hindi nagsisimbang gabi na. Huli kayo. Biro lang po. I'm glad you're here. Okay. Napansin ko po, tuwing Pasko, mahilig tayong lahat ng costume party. Kahapon po, nag-visa ako para sa isang kumpanya ng gobyerno dito sa may Sako. Nabigla po ako, pagdating ko, lahat sila nakabihis ng 1960s. Naka-black stockings ang lahat ng babae, naka-chuleko ang mga lalaki, at may tali sa likod. The other time po, pinag-isa ko rin, visa before their Christmas party, naka-cowboy suit silang lahat. Naka-botas, naka-sombrero, yung ilang lalaki, may tali pa. No, parang cowboy talaga. The other night, nangyayari po ako sa isang Christmas party, mga kaibigan ko dito sa Angeles, ako'y nabigla. Naka-children's attire sila lahat. Sabi sa akin, Father, di ba birthday ni baby Jesus? So, children's party mo, ang ginawa na. Pati yung general manager, naka-short, naka-jumper, yung mga babae, naka-polka dots, naka-ponytail, may mga drawing pa sa mga mukha nila. Nagka-children's party. Minsan po hindi naman party, pero kasal, ako nagkasal, nabigla ako yung costume nila, yung model nila, Hawaiian wedding. Totoo po ito. Kaya yung lalaking ikinakasal, nakaputing pantalon na parang pajama, tapos yung babae, naka-simple blouse na strapless, tapos puno-puno ng gumamela yung buhok niya at yung damit niya. At lahat ng ninong at ninang kamukha ni Mayor Atienza. Sabi ko, kung hindi lang nakakaya, pwede ba mag-short ako nagkakasal sa inyo baka kaya naman mawaya short pa ako, kaya nagsutan na rin ako. Ay hindi lang mo sa costume, tayo po lahat may mga hilig at paboritong damit na komportable tayo na lagi natin gusto kong sinusuot. Halimbawa po si Amon Rao, kahit alam mo pasyon, ang hilig niyang isuot ay puting Hanes. Nung nakarang linggo po, naangayan ako ng debu. Sabi ng tatay nung nag-debu, sabi niya, Father, importante ka sa pamilya ko, please attend, kahit gabi na po. So, nagpunta ako. Nakalimutan mo po yung invitation, may dress code. Lahat ng lalaki naka-coat and tie, at lahat ng mga babae naka-black gown. Lahat, walang exception. Pumasok ako, naka-chinelas, at naka-t-shirt. Magnano, masanting kundi, yung gawin mo mga-coat and tie, ang pansin lahat. Anong punto po ng lahat na ito? Dahil po ang mahal na ina, ang Birhen Maria, may paborito damit. Lagi po niyang sinusuot ang damit ng kabanalan at kababaan. Doon siya pumunta. Yun po ang lagi niyang suot. Kaya nagdalaman siya ng anghel na mangha at nag-crush doon sa kanya ang anghel. Kaya unang sigaw ng anghel, Hail Mary, full of grace. Bihis na bihis ka, suot mo ang damit ng grasya ng Panginoon. The Lord is with you. Bagay na bagay sa kanya ang damit ng kabanalan at kababaang loob. Pero nung araw na yun, may dalang regalo ang anghel para sa iyo. Bagay ka sa damit ng kabanalan at kababaang loob. Pero ipinabibigay ng Diyos ito na sana isuot mo at isukat mo.
damit ng pagbuntis. Sabi ng mga ito, baka hindi bagay sa akin yan. Dalaga pa ako, magsusuot na ako ng damit na pagbuntis. Ano sasabihin ng boyfriend kong si Jose? Pagchichismisan mo ng kapit-bahay ko. Sabi naman sa kanya, huwag kang matakot. I-try mo muna, baka bagay sa'yo dahil ito sa Diyos. And we know the rest of the story. Tuwing Pasko po, may kaugalian ang mga bata at pati na tayo bata ng isip. Ang gusto natin ay bagong damit, bago ang isinusuot natin kapag Pasko at bagong taon. At pagiging po, may dahilan ito. Dahil nung unang ipakilala ng anghel ang sanggol si Baby Jesus sa mga anghel, sa mga pastor, yung mga anghel, they describe the Baby Jesus by his clothes. You will find the child wrapped in swaddling clothes. Ang bihis ng Diyos, simple at kami ng Maria. Kaya po siguro itong dahilan bakit kapag Pasko gusto natin magsuot ng damit. At kung titignan po rin kung babalikan ninyo, nung linalang tayo ng Panginoong Diyos, nung iniluwal tayo ng ating mga magulang, tayo'y walang sablot. Hubad na hubad. Dahil hubad at hindi inahihiya ang katotohanan na nilikha tayo maganda at buo ng Panginoon Diyos. Kasalanan na po ang nagtulak sa atin para magdamit at lagyan at magpatong ng kung ano-ano para tapan natin yung ikinahihiya natin mga gawain. Kaya ngayong Pasko po, hindi ko sinasabi na maghubad tayo lahat dahil ganito tayo ginawa ng Panginoon. First Christmas, dapat maraming damit. Ang inisip ko po, ang isang mensahe ng Pasko sa amin ng Panginoon Diyos sa Pasko ay baka nakasabay ko na lamang ang damit na yan. Baka pwede mong isubok at itry itong bagong damit na ibibigay ko sa iyo. Marami po sa atin kung minsan nasanay na isinusuot ang damit ng simawat. Pagbukang liway-way hanggang paglubog ng araw ay nakasimawat. Kaya daming tao iniiwasan na dahil daming damit mo ay simawat. At lalapit na yung Pasko ang Diyos sa iyo, baka sinasabi sa iyo, itry muna itong damit na nakangiti. At siguro ang kay Maria ang nagtutulong tayo, Panginoon, ay hindi na po ako sa ngayon yan. Baka pag bumili ako, sa'yo. Baka mas gaganda ka kung ang damit ng kadalakan ngayong Pasko ang siya isuot mo. Marami po sa atin na sanay na nagsusot, na madumi ang isip, puro masama ang nakikita, wala na kabutihan nakita sa kanilang kapwa at sa kanilang paligid, puro masama ang mga tao ginagawa nila. Ay, hindi naman siguro dahil masama sila, pero baka dahil masama ang isusuot natin damit. At sasabihin sa atin ng Diyos ngayong Pasko, bakit hindi mo i-try ang damit ng kabaitan? Maluwag ang paningin at pananaw sa iba. Ay, Panginoon niya ako sa ngayon dyan, kontento ako na masama ang iniisip ko. Baka ako magbago ko, baka sasabihin ng tao, marami na akong mamatay dito. Sasabihin ng Diyos, i-try mo muna, isubok mo pa, pagkababi, hindi ka manuwalas at maganakang panglalawi karintenan. At marami rin sa atin yung gustong isuot at kasanayan isuot yung pinakamataas na coat, pinakamataas na hairdo, pinakamataas na kwelyo, pinakamalapad na belt. Hindi ko sabihin yung damit ng kataasan na sila lang ang tama, sila lang ang dapat pakinggan, sila lang ang may karapatan, sila lang ang gusto, ang pag-iisip at mali ang lahat. Sumpain ang lahat. Sabi ng Diyos, nakakapagod yan.
mas bata po atas presyon. I-try mo ngayong Pasko ang damit ng kabataan noon. Dahil ito ang unang damit na sinuot ng aking anak nung siya'y naging tao. Kuminsan po hindi tayo komportable sa bagong damit Nakakasanayan na natin, sanay na tayo sa damit na ganito. Kasi iniisip natin, may damit na nakakaitim. May damit na nakakataba. Halimbawa po, alam po ninyo sa liturya, may mga libro na dapat pula ang sinusuot namin store. Pero sabi po, ang itim-itim po na magsusuot pa ako ng pula, hindi na ako makita sa altar. Ay hindi po ako magsusuot ng pula, magsusuot na lang ng puti at pula, gusto na lang nilalagay ko. Pero ano po rin may Pasko? Ewan ko kung na kayo si Bar. Kung nagsisipag po kayo kung kayo, mapapansin niyo, ay araw-araw bago yung Pasko niya sinusuot. Hindi po ako dati nagsusuot na ganito. Gusto ko na lang yung may guys, may dami po, may nakita, may mga kasulat na ako yung ganitong gaganda na ngayon mo lang nakita, pero nandun sa cabinet ko. So, ilabas natin, sabi ko, isuot ko, ayusin ko ang gabi. So, sabi ko na po, bago yung susunod ko niya, talaga original na kasuya, yung stone na nasa loob. May mga damit naman na nakakataba, kaya ayaw natin isuot, gusto natin magkuha tayong pala. So, kasi yung patang suman, yung kuritang susunod, yung nabato, patang luto, payat, mga yan. Pero ngayon po, ngayong Pasko, hindi na po bago na dito paglabas ang iniaaanay ng Diyos. Try nyo itong damit po ng pagmamahal at pagpapatawad. May kaibigan po kung pare, nakasanayang isuot ay sandalyas at momo. So, kahit saan siya magpunta, kahit ang okasyon, gusto niya nakasandalyas at nakamaong, yun ay nakasanayan niya. Kaya na-distingue siya sa eskwela. So, sinasabi ng mga teacher niya, magpuro naman po kayo, magsapat. Ay, hindi! Ay, ito na nakasanay ko, nagabilang ko ganito, mauna na sandalyas yun, ay graduation. Sabi ng mga teachers, hindi po bagay. I-try mo rin ang mga bagay ng toga. Ang maganda sa yung toga. So, napilitan mo siyang magpolo at magtoga. Nung sinuot niya, napansin niya, ang ganda-ganda pala. Mukhang dignified and dignified. Ang nagustuhan niya, yung bagong damit. Ayun, ngayon, kahit basketball, gusto niya nakatoga silang lahat. Sobrang na yun. Meron daw po isang tao. Parang masikap din. Parang nakihinahaw ng hangina. Parang hindi siya makalinga. Nagpatingin siya sa doktor, wala namang kaso, nagpa-check up siya, clear naman. Pero bakit parang nahihirapan siya kung nilalaglang? Mas mayamas siya pasalo. Minsan nabagin niya ito sa isang kaibigan niya na nananay, sa Tero. Nag-isip ko kaibigan niya Tero, sabi niya, ano bang size ng tiyan mo? 36 na yata. Sabi niya, nakuha yung pantalon mo. At nakita niya lahat ng pantalon niya, size 33. Ay, natural, hindi ka makahinga. Sabi ng kaibigan, pakitan mo lang, hindi na malayan na tumapak na siya at nakapasik na yung mga pantalon niya na ayaw palitan. So, may Pasko para sinasabi ng Panginoon sa atin, ay ako, baka naging masikip na ang nakaraang taon sa'yo, pati yung paraan mo masikip na, try mo ang size 2012. Baka maganda at maayos para sa'yo, sabi niya. Alam mo niyo kami mga pare, nung mag-ordain ka, nung mga nakakita po ng ordination sa ordination po ay aalisin yung damit na at ipapatong sa amin ang bagong pastolya at stola, tanda ng pagkatao. At pagkasuot po during ordination ng bagong pastolya, para palakpak ng sang-ayon ang mga tao, para ba nagsasabing, kabagay ng amo, bagay na bagay sa kanya. And then after that